talaga ako magaling mag-curl. Gamit curling iron. Tapos, yan. Tapos, slide. Oh, ganun lang pala. Mamaya akong artista. Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Turla, and in this video, I'm gonna be unboxing, trying, and reviewing my new Philips style curl. So, this is a curling iron na nabili ko sa Amazon. Free shipping. Magkano siya? So, nabili ko siya ng 18 euro and 99 centimes. So, ano ba ako? Realize ko, pinagsama ko yung French and English. Cents, diba, sa English. Tapos, centimes naman sa French. So, it's 18 euro and 99 cents. Magkano siya in pesos? Let's say, 1 euro is to 55 pesos. So, it's 1,044.45 in PHP. Not bad, diba, for a curling iron. And then, yung brand niya is Philips. Na-receive ko siya kanina. So, in-order ko siya kailan ba? I think nung Miyerkules. Tapos, dumating siya ngayon. So, 2 days lang ang shipping niya. Tapos, free yun kasi naka-prime. So, na-addict na sa Amazon. Lately, ang dami kong pinamili sa Amazon. Kasi ang bilis ng delivery nila. So, this curling iron is ceramic. So, we all know pag ceramic siya, mas smooth at saka shiny yung finished product or yung finish ng styling ng hair natin. Tapos, it has 8 digital settings. It can heat up to 200 degrees Celsius. And yung pinaka-lowest naman niya is 130 degrees Celsius. So, 25mm medium barrel for classic curls. So, maganda siya kasi hindi siya yung maliliit ang curls niya. Makapal kasi yung barrel niya. I don't know how long it is. Hindi nakalagay. Tapos may auto-off siya. So, kapag nakalimutan mong patayin, mag-auto-off siya. Tapos, yun, 2-year guarantee. Tapos, 1.8 meters yung cord niya. Hindi ko pa ito binuksan kasi nga umalis kami kanina. Bubuksan ko siya. I'm not fan of curling iron, guys. Pero, wala lang. Gusto ko lang matry. Ay, yung bangs ko. Yung bangs ko, hindi siya kumain na yun. Hindi siya maganda. Well, instruction. I'm not fan of reading instructions. So, ayan ang safe niya kasi ayan na, nakabox siya. Not bad for its price. I think, guys, wala nito sa Darty tsaka sa FNAC. Ewan ko lang sa online. Pero sa Amazon ko to nabili. Siya, naka-plastic siya. Ayan. Tapos, may safety chemistry dito. Yung parang foam. Ayusin na natin. Tapos, umiikot yung ano niya, yung cord niya. Tapos, ito nga, 1.8 meters siya. I'm not really a fan of using curling iron, so please bear with me. Hindi ko siya masyadong alam gamitin, pero may idea naman ako. Pero hindi ko ako ganun kagamay sa curling iron. Normally, pinangkukulot ko talaga. Tsaka everyday styling ko talaga yung plancha ko. Pati pag sa mga clients ko, plancha talaga gamit ko. So, ayan, itry na natin siya. Nag-spray ako ng itong, anong tawag dito? Heat protection spray from GHD. Nag-spray na ako kaninang nag-blow dryer ako. So, huwag na tayong magsayang ng product. Pero guys, I recommend this heat spray protection kasi heat protect spray pala. Pero same lang, heat protection spray. Mas safe yung buhok kapag in-style natin siya. So, sorry sa mga breakouts ko ha. Grabe kasi pag nag-makeup talaga ako, medyo hindi happy yung balat ko. May sumahan, pero okay lang yan. Tingnan nyo guys.
May nakaano, pero okay lang yan. So, syempre, kailangan natin ng suklay. Mahiwag ang suklay. Tapos, ano pa ba? Mga clam na nandito lang sa gilid ko. So, anytime makakuha ko dyan. Tapos, etong ating curling iron. So, guys, please bear with me. I'm not used of using. Hindi ako talaga fan ng ano. Kasama natin yung buto. Section ko siya ng paganito. Ayan. So, ayan. Long press siya. So, i-on na natin. Long press siya. Dito. May on and off siya. Sorry sa nails ko, guys, ha. Ayun, long press. Tapos may nakalagay siya dito na 170. Ayan, may LED siya. I don't know if you can see. Pero may LED something siya. So, sinet ko siya into 200 degrees Celsius. So, nagbe-blink siya. I think kapag nagbe-blink siya, it means na nagsiset pa lang yung init niya. Ayan tayo eh. Ayaw magbasa ng instructions, kaya hula-hula tayo dyan. Pero I guess ganun siya. Yeah, tama tayo guys. So, nag-stop siyang mag-blink dahil mainit na siya. So, good luck to me. Sana hindi ko mapaso yung aking tainga. So, try ko siya ng malakihang parts ng hair. Kasi guys, I'm not fan of yung pakonti-konti kong ini-style yung hair ko. Well, sa mga clients ko, yes, dahil kailangan yun para maganda yung result. Pero sa sarili ko, madalian ako lagi mag-style, mag-makeup. So, ayan. Tapos ko lang itong guys, flex ko lang itong aking nakat yung kilikili ko. Gusto ko lang i-flex itong aking false eye. In fairness, na-try kong maglagay. Hindi ako magaling maglagay ng false eye. Baka dahil kaka-YouTube ko, maging magaling ako. Kasi syempre, diba? Dagdag effect din siya sa camera. Baka sakaling masanay ako at matuto. So, gusto ko palabas. Guys, this is not a tutorial. I'm just trying to... hindi talaga ako magaling. Listen ko muna. Well, look. It does its job. Diba? Tapos, ikot ko siya na din. Ano ba? Sorry ha, hindi talaga ako fan ng curling irons. Gusto ko sa baba lang ang kulot. Pero pag-aaralan ko to para makapag-tutorial ako. In fairness, I love it. Diba? Ganda. So, ayan muna. Ang ganda. This is what I don't like sa curling iron. I have to wait. Ainip ako. Ewan ko kung nakikita niyo yung usok, pero don't worry, it's not my hair burning. Nakikita niyo ba yung usok? Pero ako nakikita ko, kasi merong heat protection yung ano ko, yung buhok ko. Kapag mag-styling kayo ng hair, make sure na tuyong-tuyo na yung buhok niyo para iwas damage. Talaga ako magaling magkulot sa gamit curling iron. A hairdresser is failing to use curling iron. The struggle is real, OMG! Kailangan ko talagang matutunang gamitin ito. Yes. Wala. Okay. Okay. Oh, pero in fairness, ang ganda ng kulot niya ha. I'm loving it. Konting practice lang, guys. Matuturuan ko na kayo. Guys, please, huwag nyo naman akong pagtawanan, ha. Hindi talaga ako sanay pag-curling iron. Matuturo kong lang tip sa inyo. Suklay, bago pa sa curling iron. Pero in fairness, it's easy to use. Nag-adjust lang ako ng konti.
Unti-unti na ako natututo, guys. Dapat pala ang name ng video to is, ano ba? Watch me learn how to use the curling iron. Diba? There's always a first time. Well, it's not my first time, pero it seems like, dahil, yun, bumili ako once. Tinry ko siya ng isang pass lang. Sabi ko, ako talaga. Yun naman kasi yung sobrang liit lang ng ng bilog ng barrel niya. Tsaka 10 euro lang ata yun. Diba? Natututo na ako. Look. Naging kulot Goldilocks siya. Ayusin na lang natin yan mamaya. Guys, hinaan ko. Masyadong malakas yung for my hair. O, diba? Natututo na. Yung ginagawa kong Korean style, pwede din dito, I think. Parang ang dali. O, diba? Diba pag ganito yung shape nun? Ayan na, natututo na ako. Tignan nyo. Lagay nyo lang dun siya sa pinaka magiging dulo niya. Pointing up yung curling iron. Tapos, diba? Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Naman daw dito, counterclockwise ba or ano. Pero in fairness, guys, ang dali niyong gamitin. Diba? Tignan nyo, guys. Diba? Pointing up. Slide. Parang yung plancha lang. Ikot. Actually, in fairness, I'm loving it. Ayun yung ayaw ko, may naiiwan pag hindi ko alam kung hindi lang ako magaling gumamit, pero pag-aaralan ko talaga to. I think, okay, let's try another one. Okay, pwede siyang gamitin na parang, ayun. Tignan mo kung kailan patapos. Pwede siyang gamitin na parang plancha yung gamit mo. Ganito kasi pag sa plancha. Tapos, glide siya. Diba? Guys, ngayon, matuturuan ko na kayo. Pwede ko na kayong tutorial. Pwede pala siya. Alam ko lang. Kailan patapos. Ito kaya ang bangs natin. Kamusta na? Hi, bangs. How are you there? Sana maganda to. Yung bangs kong yan depende sa mood. Tingnan natin dito sa kabila. Gamitin ko siya na parang plancha gamit ko. Yan, ganyan kasi pag sa plancha. Yan, ganun. Tapos i-slide, ganun. Up! Ulat! Pero in fairness, ang ganda ng niya. Diba? Ang wavy. Wavy lang. Ayan, ganyan sa plancha. Tapos, yan. Ikot. Ganito kasi magkulot sa plancha Yun. Guys, look at, in fairness, hindi siya mukhang Goldilocks. Diba? Ganun pala yun. Last dito. Kailan last, na lang diba? Ganito kasi pag sa plancha, ikot, support yung, tapos, yan. Tapos, slide. Kita nyo ba? Slide. Tapos, yan. Ganun lang pala. Diyos me. Tignan niyo siya. Pasok. On. Tapos, twist. Slide. Twist. Slide. Twist. Slide. Perfect! Ganun lang siya, guys. Wow, nag-enjoy! Diba? Ganito ginagawa ko pag gusto ko ma-soften yung pagkaka-curl niya. Tapos pag, like, eto, Hindi, explain ako. Like, eto, for me, tignan nyo,
how to say, alam niyo yung parang napaliit yung, patayin ko nga muna to. Napaliit yung ano niya, yung curls niya. I-soften ko yung curls niya. Gusto ko ma-achieve yung medyo parang wavy lang. So, pwede nyong hila-hilain yung buhok nyo sa kamay nyo na paganyan. Tapos, ako, pabaliktad. Hila-hilain din. Or pwede kayong gumamit ng paddle brush. Makaka-volume guys kapag ganito yung way. In fairness ha, malambot siya. Yung dito gusto kong i-curl. I-on ko pa. So, ayan guys. This time, medyo confident na ako. Kaya ko na to. Tiwala lang. So, gusto ko kasi medyo tumaas-taas yung curls. Para medyo Catherine Bernardo yung effect. Ewan ko, gusto ko yung ganda niya. Hindi ko naman siya super idol, pero gusto ko nakikita siya. Kasi morena siya eh. And oh, diba? Dali na lang. Oh, diba? Yun, ganyan-ganyan lang pala yan. Oh. Diba? Guys, kaya ko na siya. Kaya ko na kayong turuan. Tignan nyo. Ang dali na lang. Diba? Wow. Kaya natin sa kabila. Guys, I'm loving it. In fairness, parang feeling ko mas gustuhin ko nang mag-curl gamit yung curling iron instead of plancha. Kasi kapag sa plancha, nahirapan ako banda dito. Tsaka mas may volume talaga kapag totoong curling iron talaga yung gamit. Napatunayan ko yan ngayong araw na to. Ayan guys, so tingnan nyo kung mapapansin nyo, parang ang dali-dali na lang ng buhay ko. Dali na gusto ko nang sumuko eh. Oh, diba? Ayan, napataas naman ata siya, pero okay lang. Guys, look at this. Diba marunong na ako? Yeah! Guys, marunong na ako. Look! Oh, diba? Ganarn! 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 Sa loob. Guys, I'm super happy. It's such an achievement. Guys, naiyak ako. This is such an achievement, guys. Thank you so much to this plancha. Curling iron. Thank you so much to you. Because of you, I've learned how to use you. I've learned how to use curling iron. Guys, nakakaiyak. It's such an honor. It's such a big achievement, guys. Grabe. Wow! Puro kalokohan eh. Look at this! So, ano na? Mukha akong artista. Kumukha ko na. Si Catherine. Diba ganyan yung effect ng kulot-kulot niya? Yung kulot na hanggang kulang na lang pati yung anit niya makulot. Pero sobrang bongga guys. Kaya na-trip kong gayahin. Ganda. Ganon din mo inakala. Ouch! Namasok na lang yung anit ko! Namasok na tumatawa pa eh. Tamang-tama, may Christmas party kami ngayon. Guys! Look at this! Bouncy big curls. Medium curls. Pala big. Ayan.
bouncy medium curls. Guys, look! Mga 3/4 nitong buhok. Hindi ako marunong magkulot, pero mga 1/4. Natuto na ako. Ayan, this is the end result. What can you say? So now, I have to share you my final say. Tuwa ako dito, napapatingin ako sa salamin. Guys, ang masasabi ko sa plancha na to is, this is super worth it. It's easy to use, like me, I admit, and hindi ako nagpapaka-plastic, guys. For those who knows me at saka sa mga clients ko, alam nyo na hindi ako gumagamit ng curling iron. Pero ang curling iron talaga is pang-stay lang siya, kaya gusto ko yung budget-friendly, pero kahit pa paano binili mo yan, so kailangan useful talaga siya. So, bili na kayo. If naghahanap kayo ng curling iron, Philips from Amazon, 18.99 euro. So, almost 1,000. And ewan ko, super namangha ako dito sa Philips na to. Thumbs up. So, gawa tayo ng phrase. So, gawa tayo ng ng linya natin. So, Philips curling iron, is it I'm so in love? Or is it I'm so meh? So guys, nag-full memory ako pero gusto kong i-add to. So, I can say to the Philips curling iron is I'm so in love! So, yan. Pag thumbs up tayo dyan, I'm so in love tawag natin. So, ayun guys. Thank you so much. I hope nag-enjoy kayo sa video to. Please don't forget to subscribe on my channel. Bye guys!